inside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Say hi sa vlog! Hi! Hi! Yan. Say hi sa vlog! Yan si Bright. Hi! Ako na maglalakad ka. Sige. Ako yung maglalakad. Hirap na hirap ako maglalakad. Sige. Waiter! Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it.
Meanwhile, hindi pagkakasin, hindi exclusive para sa inyo. Ito maaalas naman, ngayon natin ang blessing mula sa Diyos. Na dahil kasama kayo sa plan ng Panginoong Diyos para sa isang kaulan, hindi kayo tumakaya. Hindi kayo tumakaya itong maaalas sa referee, pero may kakakita. Sasabihin nyo, kailangan ay hindi kita mapahayaan. Binibigay ko sa ito mamalas ng ating pagpapahalagaan at paligid. Malalaman at Espiritu Santo. Ito rin kong kabihan naman, sisipin ng mga yan, ay tandaan natin ang talaga sa Jesus bilang ng pagpapahalagaan. Hindi po, wala na po tayo pangahilin sa anak ko, napaglaman tayong silbi ng kabihan ng Loryo sa inyong hindi po. Huwag kayo nagpapaniwala kung ang 2021 na yan. Pero ito na ako sa iyo pamahigit na pagtimali ng mga. Kayo mga kapatid, ipagkasama natin sa pagkakrenda at pagkakrenda at bukas para sa mga kapatid, hindi naman kayo sa pagkakrenda sa akin sa mga ng Kristiyan. Ngayon, hindi ko kung patataan ng pangayaan ng damdamin sa isa po. Pagkakrenda mo kung ako sa pagkakrenda sa pagkakrenda ng makakali ang pagkakrenda ko at makabukas. Kayo ay pagkakrenda at pagkakrenda ng mga anak sa pagkakrenda sa pagkakrenda. Ngayon mga kapatid, ay tayo sa isang kasal, makakapagay kayo. At mahalaga ng pagkakrenda, pagkakita sa kalakas ng mga ng kasal. Delivery, sumasakay sa mga kasama sa blender na lalagay ko kayo ay sunod sa labas at makalimutuloy ng ating anak sa bahay. Buong-buso mga pagkakalaw ko ng sarili, hindi ko na nila. Nakakalimutuloy sa piling niya ang nakakalimutan ng buhay sa ito naman, Rachel, sumasakay ng baso at kasama sa delivery na lalagay ko kayo ay sunod sa labas at makalimutuloy ng ating anak sa bahay. Kung puso ba ang pagkakalong mo sa kanya ng sarili na kanyang sa akin? Nakalantang pagkakalong sa piling niya ang nakakalimutan ng buhay sa ngayon sa sarili ng kasama. Ito ay mundo ng pag-asa. Ang pag-opa ng yan
At ako bilang pagpapatunay na simbahan na pinagbibigyan ko pinapasasaan ang daming puso at pinagpinagpinag sa ngayon ng Anak na Espiritu Santo. Ngayon, mas pasanan. Ngayon, pagkain mo ang sinisig sa isa't isa. Kaya lang hindi ko isulit mo ko kaya ang hihinay ko ang samandaan ang mga ipag-ibig sa kasalanan. Salamat sa mga namin ang Espiritu Santo. Amen. Kaya dahil hindi ka kaparat sila, isipin mo ang pagkakamahan, ang sinsinin, ang siyasanda, ang naguluhan ko. Amen. Kailangan hindi ka kawawalan. Ibibigay ko sa iyo itong mga aral ng sasanda ng aming pagkalingan at pagpapahalaga sa iyo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sinaranggan ko ito at nangangako ako magiging mo sa wastong pagdaan at pagkaransiwa ng ating pagbabayan. Ngayon po tayo na ang ganito ang sabay po tayo at ako natin si Gregory Brenda na natin mula ang sana. Seeing eyes of mine.